Yan isang magandang umaga po sa lahat. Welcome back dito sa ating channel Aljan TV. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, don't forget to subscribe. Syempre sa Facebook page naman. Don't forget to follow para ma-update kayo lagi sa mga videos na ating pinupost kagaya po nito. For today's vlog mga idol, uh, maggawa uh, lang tayo ng guide regarding don sa mga babae natin na nagtanong kung paano ba kumuha ng exemption sa OEC or yung Overseas Employment Certificate. Take note po ang uh, meron lamang pong uh, OEC uh, exemption issue mga kababayan natin na hindi naglipat ng kanilang job site, employer or din naman kaya uh, yung contract nila is the same pa rin. So ibig sabihin po kung ano yung laman ng inyong DMW or inyong OEC is the same pa rin yan, walang pagbabago. Meron man tayong ginawang video regarding po dun sa mga nag-transfer ng kanilang uh, job site or employer maaaring nyo lang pong tingnan sa ating YouTube o dito sa ating page. So ang gagawin natin ngayon, paano ba kumuha ng exemption sa may uh, OEC kung kayo ay sa Pilipinas at pabalik po ng abroad. Siyempre, una-una natin gagawin yan, Pumasok tayo sa may dmw.gov.ph. Kahit po kayo ay nasa mobile, di pa rin po niyo yung gagawin yan. Isang uh, website lang po siya. Website po siya, hindi po siya application. So, makita nyo sa taas yung ating address is www.dmw.gov.ph. Pasok po kayo dyan. Tapos, siyempre, kailangan yung inyong username at saka password. Alam nyo po dito. Pag andito na kayo, Scroll down nyo lang po sa pinakababa meron po nakalagay dyan na balik manggagawa processing. Click nyo lang po yan, automatic magdadirect kayo sa online services ng dmw.gov.ph. Meron po ditong let's go. So, syempre sa let's go, ilagay natin yung ating username tapos yung ating password para makapasok tayo sa DMW. Next tayo. Shoutout nga pala sa aking Brad na si Brad Tony. Kanyang account yung ginamit ko kasi alam ko kumuha na siya noon at uh, for sure uh, meron na siyang exemption nito. So lagi na rin dito mga idol. Syempre makita niyo na kaagad dyan, uh, may mag-pop up na ito, yung unang itong pop up, yung pag-ibig corner kung wala pa kayo na input ng pag-ibig, magpop up po 'yan. Pero ignore niyo na lang 'yan. Uh, mo kayo nito, walang problema. So i-close niyo na lang 'yan. Makita niyo po dito yung inyong dashboard, profile, education, experience, etc. lahat po. So for sure, sa so mga kababae natin, andito, uh, ano naman to, nyo na lahat to. Ang gagawin naman natin ngayon is kukuha tayo ng balik manggagawa. So meron dito sa other side, mga idol, is yung balik magagawa. Ang kita nyo yan, balik manggagawa So yan po yung i-click natin. Uh, yung sa other side na balik magagawa ito. Tapos click natin yan. Automatic po, magdadirect tayo sa next page natin si makita nyo naka-X yung uh, kanyang pag-ibig kasi wala pong uh, pag-ibig si Brad Tony. Hindi po niya nilagay dito pero meron naman siyang passport data. Yan yung mahalaga. As long as na merong isang naka-thumbs up dito, okay na po yan makapag-next na tayo. So, ang gagawin natin, mag-next tayo dito mga idol. So, syempre, uh, previous contract details. Sinasabi dito, previous contract details. Ibig sabihin po, Walang pagbabago sa contract nyo the same pa rin. Hindi kayo lumipat ng employer, hindi kayo nagpalit ng job site. Lahat po ng information dito is uh, the same pa rin as previous, so wala akong pagbabago. I-ignore na lang 'to mga idol kasi uh, itong uh, itong part na to, OIC na 60 days, wala na po 'yan eh, binago na po 'yan eh. Uh, kasi ngayon as per uh, sa batas Uh, nung binago ng uh, migrant worker office as long as na meron kang contract na 2 years ganon na rin po yung validity ng inyong OEC so ito wala na to at wala na rin pong bayad pero syempre, uh, ito mahalaga pa rin to siguro ikaw ay isang balik magagawa na may hawak na valid work permit o employment contract ito yung mga kailangan pag ikaw ay uuwi Okay, at pag ikaw ay babalik ito mga 1, 2, 3, ito mahalaga talaga to yung uh, kailangan meron kang hawak na balik mong gagawa, meron kang dala na valid contract. Kaya sabi ko sa inyo, yung contract nyo kailangan po yan, dala-dala nyo. Tapos so, syempre, yung pasaporte mo is kailangan valid ng 6 na buwan. So pag once andito na tayo mga idol, ba, yung flight nyo po is on uh, December. So ilagay nyo po yan dito mga idol. Ilagay nyo lang automatic yung December yung flight nyo uh, or November. Lagay nyo lang po kaagad uh, Siguro gagawa kita nito or kukuha tayo nito na exemption Siguro mga one week before your flight So, kukuha tayo ng exemption natin So, lagay natin dito yung flight natin is November November 15 So, click nyo lang po So, kita nyo uh, 11-15-2023 So, yung flight nyo Pag once na-input nyo na yung flight date nyo Mag-next na lang po kayo mga idol Okay, so pag, pag nakapag-next na kay Idol, makita nyo na kaagad yung inyong contract. Walang pagbabago yan kasi the same pa rin naman yung inyong contract, di ba? Kagaya na sinabi ko, wala pong pagbabago sa inyong contract kasi hindi na makailumipat. lumipat. Okay, tapos scroll down nyo lang mga Idol. Ang gagawin nyo dito sa pinakababa mga Idol is uh, lagi nyong i-click itong ano, ito, OFW Principal Position Clear the same pa rin yung information, the same pa rin, hindi kayo lumipat. So, ang gagawin nyo dito, in case your principal position country is what's list your BM will undergo evaluation. Hindi po ito. So, ang gagawin nyo dito, nakasulat dito, OFW clear, principal clear, position clear, country is clear. Are you returning to this employer? syempre, wala naman kayong ano, wala naman kayong, wala naman kayong, hindi naman kayo nagpalit ng inyong employer. So, ang gagawin nyo, yes nyo lang to mga idol. Tapos, are you returning to this job site? Kaya sinabi ko kanina, yung mga nagpalit lang po ng job site, magpalit lang po ng employer, contract, is uh, yun po yung uh, kailangang magpa-appoint. Pero ito, exemption yung kailangan natin. Yes. Are your... Is your employment under the same position? So, walang pagbabago. Yes pa rin. Are you aware that... Um, ito, oh, wala na makain pagbabago lahat, wala kang challenge. So, i-click nyo lang itong yes ulit. Pag okay na yun, mga idol, makita nyo na kaagad yung, yung OEC. Ayan, makita. May balik magagawa application. So, print OEC na lang kayo. Ibig sabihin, ito na yung inyong exemption. Pag kinlik nyo itong print OEC, ayan, yun na yung exemption. Makita nyo dyan sa pinakababa. Ayan, oh, dito, mayroon dito exemption na kasulat. So, yan na po yung iyong exemption, mga idol, sa iyong flight. So, ganoon lang po kadali no, pag dito ng uh, OEC exemption mga idol. So, i-print na lang yan. Tapos, mag-ano kayo ng tatlong copy. Taka, make sure na ang inyong contract is daladala -dala nyo. So, ganoon lang po kasimple magkuha ng OCC, OCC, OEC exemption natin mga idol. Okay, so kung kayo ay nahirapan regarding po dito sa pagkuha ng inyong OEC exemption, mara kayo magtanong dito sa ating video. Uh, try ko mong sagutin yan sa abot ng aking mamaya makakaya. Once again, uh, don't forget to uh, follow our Facebook page Eljen TV, pakalagay sa favorite para kung meron kay mga update kagaya po nito is uh, ma-update po kayo lahat. Again, thank you so much sa lahat. Bye-bye po and God bless.